Gaano nga ba karami kami magbigay ng patuka sa aming mga alaga? At kung ano nga ba ang ratio nito? Eto nga at panibagong araw at panibagong pagbibigay nga ng patuka ng ating mga alaga. At dahil nga marami ding nagtatanong sa inyo kung ano nga ba yung portion ng aming pagbibigay ng pagkain sa aming mga alaga, for today's video ay sasagutin natin yan isa-isa. Una na nga riyan ang katanungan na kung ano nga ba yung patuka namin. Syempre, disclaimer muna, ito po ay applicable lamang dito sa aming yard. Maaari ngang may makagusto nito at syempre meron din namang hindi. At dahil nga maraming nagtatanong sa inyo tungkol sa patuka namin, eto na nga ang kasagutan siya. Sa ngayon po, ang ginagamit nga namin ay crock corn at saka Integra 3000. And take note, para lamang yan dito sa mga malalaki na namin na mga alaga. Kasali na nga riyan etong ating mga broadcast, maging yung ating mga alagang pato na nandito sa yard. At pangalawa nga na katanungan na sasagutin natin today ay kung ano nga ba yung ratio na binibili namin sa crock corn at Integra 3000. Bali, gumagamit nga kami ng 1:2 at example na nga lang dyan, ang 1 kilo na Integra 3000 ay hinahaluan namin ng 2 kilo na crock corn. Kaya kung bibili ka ng 10 kilo na Integra 3000 ay maaari mo itong haluan ng 20 kilos na crock corn. Napakasimple at madaling tandaan. Pero syempre, nasa sa inyo pa rin yan kung susubukan nyo yung aming pamamaraan ng patuka. Kasi alam ko, marami pa rin naman kayong option na makikita sa internet kung ano nga ba yung patuka nila sa kanilang mga alagang manok. Pero madagdag ko na lang din na yung patuka namin sa ngayon ay talagang nakatipid din kami kahit papano. Di man totally libre, pero kahit papano ay meron din tayong nasisave. Nga pala guys, baka makalimutan nyo yung mga alaga namin dito ay mga shamu po. Na kung saan, dahil nga sa kalakihan nila ay talagang napakatakaw din nilang kumain. At the same time, yung area namin nga dito ay naka-backyard lamang kaya kailangan talaga na magpakain kami. Iba pa rin kasi talaga kung meron kang farm na kung saan nakakaliwaliw nga yung mga alaga mong manok. Sa paraang yon, mas lalo ka pang makakatipid sa patukan ng iyong mga manok. At kung umabot ka nga sa part ng video na to, i-comment na rin kung tagasan ka at mag-iwan ka nga ng katanungan kung ano pa nga yung mga gusto nyo malaman tungkol sa aming yard. Don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Yun lang muna. Salamat sa panonood. Bye!